Ang nakaraan. Open your eyes. Oh my gosh! It's time to Boogie Wonderland! Likod-likod lang siya, te. Background player. Kita pa rin siya kahit nasa Hindi, likod. te. Malikin sa likod. lang. Okay na kaya? Winnie the Who? Winnie the You! Kimi the Dog! Ako ang reyna ng mundo ko. Ang una nating mudra ay ang butihing may bahay ni Mr. Tan, si Mrs. Tan. Baby girl lang siya, pero Mrs. na siya. O di ba? Batang ina ka, batang ina mo rin. Hindi nyo may kakait na mukha naman talagang Mrs. ang mama nyo. Char, so young, so good. Nagpapautang din siya si Binondo tuwing ikatatlo ng Marso, Shi Chang, Gao Gao, Tarshir, Mi Chang, Ami. Nag-guess nyo ba? Check nyo lang yung translation ha. Balitaan nyo ako pag meron. Send DM. Ang aking nakshi, Meg Villanueva. Ay, naku, tangina, nagbayad ka ba ng kuryente? Ako lang to mga te! Masyado naman kayong seryoso sa buhay dyan. Naman, syempre. Oo, talaga ginagalingan mo talaga, Mrs. Tan, ha? At in fairness, sa mukha ng nakshi mo, napakaliit. Diba? Paano mo nagagawa yung mga ganyang kaklaseng detalye, Day? Para kang gumawa ng miniature mo. Totoo, te. Para ako nag-aayos ng Lego. Bakla, ang hirap. Correct. Pero in fairness, nagawa mo dito sa makeup ng nakshi mo, ha? Parang ang tagal-tagal mo na sa industriya. Pero matanong nga kita, gano'n ka nang katagal sa drag industry? Magfo 4 years pa lang ako. 4 years? Oo. Really? Oo, te. 4 years pa lang ako, te. So lahat ng mga na-interview ko dito, ikaw yung pinaka-youngest. Kasi pinaka-youngest na ano ko is 7 years. Ay, totoo. Yeah, so 4 years ka in Huwag ka fairness. magalala. Ako naman ang unang nabulok. Tama. Diba? Oo, pero curious lang ako. Kasi marami rin mga nagtatanong sa akin, bakit Mrs. Tan yung pangalan mo? Kasi para siyang tunog tunog asawa ng may-ari ng hardware. Actually, totoo din yun. Charis! Ah, talaga? Hindi, pero kasi yung Mrs. Tan, nanggaling siya sa org ko sa UP. Okay. Baylan. Tapos, tinawag nila akong Mrs. Tan kasi trans ako before. Mm. Tapos, okay, sige, ito, bibigyan ka namin ng chance name. Mrs. Tan yung tinawag sa akin kasi mukha daw akong landlady na naniningil ng utang. Oh my God! Tapos, nung nag-start ako sa drag, napagtripan lang kasi ako ni na Direk Rod. Na sumali ka dito sa drag cartel kay Merut Barurut sa Nectar Nightclub. So nilaban mo? So nilabang ko yon. Tapos top 2 na, nagtatanong si Bibo, anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Mrs. Sigaw ni Narod, Mrs. Tan, kay Merut Barurut. Ayun, wala na akong nagawa. Ito na yun. Oh my God. At least, di ba, yung pangalan mong Mrs. Tan, nagkaroon ka ng marka. Di ba? Nagkaroon ka ng marka. Since that you are already 4 years in the drag industry, para kang batang ina. Di ba? Kasi, syempre, sa Mudraklas, you have to be the drag mother of your own nakshi here. Why did you decide na, alam mo yon na sumali sa show na to at syempre ma-share yung skills mo and talent mo to your nakshi? Naniniwala kasi ako na bago din tong learning experience, hindi lang para sa kanya, kundi para din sa akin. Kasi pag gumagawa ka ng pest ng iba, pag may ginagawa ka, pag may sinishare ka, may natututunan ka din na parte ng sarili mo na, ay, kaya ko pala siyang gawin, ay, kaya ko din palang mag-impart ng knowledge. Lalo na very interesting ang background nitong nakshi ko. Nakikita mo naman, no? Tama. Japanese blurred yan. Oo, di ba? Japanese blurred. Oo. Meron ka bang mga tinitingalang mga drag mother before na, alam mo yon na tumatak sa isip mo na nag-share din ng mga something sa sa'yo as a drag daughter din? Oo naman. Actually, marami din akong mga drag mother, mga mama-mama, yung mga tawag ko sa... Mga mama-mama, yes, oo. Diba? Actually, isa ka doon, ma. Oo, true, di ba? Mama Gita. Dami ko din natutunan kay Mama Gita. Pag Kagaya ng... kagaguhan. Pagka-playtime. Tama, yes, syempre. Mga Precious, Oo. Mama Silhouette, Anita, Narod, ang dami ko natutunan. Madami sila. Kasi wala din akong kasi
mother figure talaga bukod doon sa lola ko. Oh, okay. So, So, lumaki ka sa lola mo. Siya yung pinaka-mother figure ko. So parang, nung nag-drag ako, tapos parang yung mga bakla, nakikita ko na, ay, pwede siyang mother figure. Parang, kaya din feeling ko dumami yung mga mama ko. Kasi, parang, since nalat nga ako sa pagkananay, parang, ay, why not, diba, kumuha tayo ng sa chosen family natin. Correct. Tsaka ako naniniwala naman talaga ako na yung totoong pamilya naman talaga, hindi naman talaga nandoon sa biological. Minsan marirealize din natin na mas feeling natin na mas pamilya pa natin yung mga kaibigan natin, yung mga colleagues natin. Ano na lang masasabi mo kay Nakshi mo na qualities or anything na maihahabilin mo sa kanya that would actually help her kung sakaling papasukin man niya ang drug industry? Isa lang naman yan. Okay lang magkaroon ng fantasy. Like, part 10 ng pagiging drag queen yun. Pero yung fantasy, wag maging delusyon. Yes! Kasi pag- Ang ganda nun! Dahil kasi pag delusional ka, feeling mo ang ganda mo kahit hindi talaga. Ang tawag doon, delusyon. Pero Ang ganda. Maganda tayo na. Diba? Magkapesta tayo, dahil. Let's admit it na meron talagang mga drag queens dyan na feeling nila ang ganda-ganda nila to the point na parang nagyayabang na sila, which happens to be delusion. So wag tayo magpakain sa delusion. Okay lang mag-fantasy, maganda-gandahan tayo, pero let's still have this fine line between humility and kayabangan. Tama. Divine? Sabi ng Ate Aris, favorite quote niya from Lady Gaga, live in between reality and fantasy. Hala, tulog yata ako nung sinabi ni Lady Gaga yan. Or baka medyo Oo. mahirap kasi kailangan ng dictionary kasi hindi ko agad na-absorb yun. Correct. English kasi, di ba? Anyway, napakadami natin na pag-usapan, Mrs. Tan. Nakaka-happy na you open up your life here in Mudra Kels at naging part ka ng show. So ngayon naman, kausapin naman natin ang Nakshi mo. Nakshi, what is your name and what do you do in life? Hi, my name's Meg. I write and You're right. I'm Yes. I used to do theater then. So, ayun. Yun yung ganap ko right now. So what do you write? Kahit short stories or like web series, Stuck on You. Ooh! Ang taray. So, talagang malawak yung mo, nung imahinasyon mo pagdating sa paggawa ng kwento. At nakakatuwa kasi kayo ni Mrs. Tan, parang you have the same interest kasi si Mrs. Tan very artsy yan, very advocate and everything. Tapos ikaw, you write stories, tapos you have a lot of vision in So, ano yung nakain mo kung bakit gusto mong mag-drag? Ano bang gusto mong ma-achieve na goal today? Oh my God. Actually, I've been a fan of drag kasi for like a really long time na. Kaso hindi kasi parang norm sa Philippines na cis woman nagja-drag. So when I heard na kahit sino pwedeng sumali, so ako parang, sige, let's G. Pero actually, nung una parang naisip ko pa, magsisend ba ako ng audition? Tapos ginawa ko buzzer beater, di ba 11:59 yung close? Mga 11:40 something na ako nag-send. Kasi Talaga? ako, hindi ko sure kasi kung kaya ko, pero gusto ko kasi talaga makompleto like yung fantasy. Yes. So ano yung mga gusto mong matutunan after this experience? Kasi today, syempre nag-drag makeover ka, tapos mamaya magpe-perform ka. So ano yung mga gusto mong matutunan? Feeling ko yung main thing is yung confidence. Kasi hindi talaga ako confident na tao. I'm very socially awkward, gano'n. Mahihain din ako na. Ha? Mayayain na yan? Gusto ko din parang ma-experience yung self-expression na binibigay ng drag. Kasi diba sabi nila, nakaka-transform daw talaga siya. Tapos, so di makita, yung living my full fantasy. Yeah. Maya mag-ibang tao, gano'n. Yes. Actually, ako naniniwala din ako dyan kasi ako, pag naka-full transformation ako, mayroon din talaga akong ibang alter ego. So, I hope mo yan, ma-absorb mo yan mamaya, yung sinasabi mong ibang transformation. Galingan mo, tapusin nyo na yung makeup nyo with Mrs. Tan. Tapos na yan. Ay, tapos na ba yan? Hala, yun na yun. Oh my God, 9 months. Nagsayang yung mama mo. Tsare. Anyway, galingan mo at saka syempre do your best and always remember to make your Mudra Kels proud. Okay? Bye! Bayaran mo yung miral ko nyo, te. Nako. Ang next mudra natin ay si Morgana the First.
ang unang contestant na umubos ng papel sa buong Pilipinas. Ang unang arisgadang Davaoeña na nahuli ng MMDA dahil sa littering sa kakatapon ng confetti. Ang unang contestant sa Drag Race Philippines na nanalo sa 2 lip-sync battles. Ang unang queen na naging Miss Congeniality sa Drag Race Philippines. Unang queen na nagsashay away na hindi naman talaga nasabihan ng sashay away. Unang nagkaroon ng score sa math ng 98% nung grade 2. Unang drag queen na lumaban sa katipunan. Una ka na lang lagi, mami. Mami naman kami. Kaya this time, pangalawang mudra ka naman, be. Okay na? O sige na nga, sabay-sabay with feeling. Hello, Dalaikon! Ang nakshi ko ay si Paolo Domingo. Ganda mo doon. Panas kayo? Ito siya. Pangit ko din. Kadiri mo. Magkalat dito, eh. Nagita. Nagita. Nagita! Ay, ma'am, sorry po, ma'am. Pakilinis mo. Ay, sorry po, ma'am. Sorry po, ma'am. Nalinis ako, eh. Masyado naman kasi makalat dito. Teka lang. Ako yung host dito, di ba? Ako yung may-ari ng show na to, di ba? Ba't ako pinag-release mo? Ay, maglinis ka nga. Oh my God! Lady Morgana in the house, guys! Hello, Dalaiko! Ayan, diba? Diyos ko, napanood na natin siya and then alam na natin ang 50% ng buhay niya. Kaya ngayon naman, tanungin naman natin si Lady Morgana. Yes. Diba? So, Lady Morgana, napanood ka namin, pinatawa mo kami, pinaiyak mo kami, pero curious lang kami, gaano ka nakatagal nagda-drag? I'm doing drag for almost 17 years now. Wow! 17 years since I was 14 years old. And nag-start siya nung birthday ko. So every birthday ko, nag-celebrate din si Morgana. And next year, 18 years na siya. Ganon! Dibo na ni Morgana. Taray, no? Diba? May Si padibo. Morgana dalaga pa. Dalaga pa, pero yung aura matanda na. Oh, actually nga kanina, di ba? Kaya nga ganun yung skit natin kanina. Kasi nakita ko, shoot, mas mukha ka pang mudrakas kaysa sa akin, Di te. ba yung show mo, Mudrakas? Di ba Mudrakas na tayo? Mudra na yung aura na. Nilaban na natin yung pagiging mudra, di ba? Parang ano, stage model na president ng PTA meeting. Ay, mamaya may PTA meeting Ay, tayo may PTA talaga. meeting pala. Oo, pero ayun nga, paano ka nagsimula? At syempre, saan galing yung pangalang Morgana? Actually, nag-start si Morgana, the main Morgana, sa isang barangay show sa Davao. PA talaga ako ng aking drag mom, si Leijan. So, wala akong alam sa mga drag. Tapos, yung alam ko lang is, mag-PA lang. Yung, Okay. yung tulong-tulong lang ng sa aking drag mom. May one time doon na birthday ko noon that time. Then, may show, may barangay contest. It's gaya, dito sa Manila is gaya-gaya po tumaya. Pero doon sa Davao is anong tawag niya, show game. Pagpunta namin doon, protesta lahat ng bakla na kalaban kasi may magaling kasi yung drag mom was lip-singera yun sa Davao. Si Lijan. Si Leijan. So back out yung 5. So wala nang sasali. Tapos konti na lang ang mga contestants. So pinaupo niya ako sa chair niya. Upo, make up. Ha? So sali ka. So wala akong piyasa. Sabi ko, di ba memorize mo Raining Men? So ayun. So doon nag-start. Then wala akong pangalan. Ang pangalan kasi ng drag mom ko is Ursula dati. Okay. Ursula siya. So, since ako naman si Ursula, then ikaw na lang yung kapatid ni Ursula. Morgana ang pangalan. Si Morgana. Kasi ang payat-payat ko nung 14 years old. Tsaka habaan din yung si Morgana. Habaan din, te. Parang talaga pang manggawani, gano'n. Diyos ko, yung drag sister ko din, si Inday Barang, sabi, lagyan na natin ng lady para, hindi siya mukhang villain kasi yung mukha ko kasi dati, parang malungkutin talaga. Babait na babait na. Sabi ko, sige, go. Lady Morgana, ayun. Nag-start si Lady Morgana, then nag-perform doon that time, then first time in the history of Morgana, ligwak ang bakla. Pero happy
ko noon kasi hindi ako umiyak. Nakitaan ako potensyal ni Lijan. Then, ayun, every time pumunta ako sa bahay niya, minimake-upan niya ako. Then, yung kalahati ng mukha dito sa kanya. Tapos kalahati dito, gagayahin ko ng bonggang-bongga. So, ayun. Then, lip sync, sa harap ng salamin. Tapos, walang ilaw nun, wala pang ring light nun. Kandila pa lang, nag-ano na kami ng makeup. Grabe sa kandila naman, Tapos, mami. yung makeup namin, drugs, yung mga makeup mug namin doon sa Davao is yung kilay at third floor, yung mga pang paniki talaga yung mukha. Since nag-start na yung afternoon, naging stand-up comedian noong 2011, then nag-mold minold din ako ni Manay Kinita as a host, stand-up comedian, and a drag queen. Yes. Then, ayun, tuloy-tuloy. Then, nag-pandemic. Then, sumali na mga live show, mga live streaming apps. Nga. Then, nung pumasok ang drag race, ayun, so, nag-audition ako. So, last-minute audition. And, tinawagan ako na, tuloy-tuloy, and the rest is history. Yan. Dito na si Morgana. And, Morgana is living in Manila for good. Kasi gusto kong ma-establish yung Morgana not only in Davao but also maano pang Pilipinas and the whole world. Then happy ako na naging cast ng Drag Race Philippines and the first Filipina drag queen as Miss Congeniality. Yes! You made history, Yes. diba? At nakakatuwa yung yung humble beginnings mo, Yes. from being a PA to a contesera hanggang sa naging naging impersonator, naging comedian, naging drag queen, naging host. Kaya bongga, grabe. At syempre dahil lang sa mga drag mother mo na sila, nasabi mo nga kanina, si Lijan, Manay Kinita. And of course, madami akong drama. Si Edwin Lewis is one of the mga pinakamatandang drag. Yes! And of course, si Dr. Ramil Cobello, siya yung nag-mold, isa sa nag-mold din sa akin as being a good performer not only in a stage but also on offstage din. Yes. So, ayun, happy ako. And isa din sa advocacy ko din sa sumali ako ng drag race na hindi lang ako ang sisikat din. Ang gusto ko din sisikat yung mga provincial and regional queens. Yes. The aspiring queens na gusto nilang, nangarap na gustong sumali ng mga drag platforms such as Drag Den and Drag Race Philippines. So sabi ko, go, pagpatuloy lang natin yan and tutulungan ko kayo. I not consider myself as drag mom. I would consider myself as drag godmother. Sa mga sandualing ito, na realize ni Lady Gagi da, na hindi na niya ito show. Hello, Dalagon with feelings! Mudra, Kels! Ako ang reyna ng mundo ko. Parang lang, kasi gusto kong ma-establish muna si Morgana bago ako mag ng drag daughters. Oo. So ngayon, si Pao, ayan, ang aking drag, tawag ko sa kanya is drag daughter. Hindi not the drag daughter, the goddaughter na lang. Parang, Yes. kasi gusto ko siyang tulungan kasi nag-start, nag-Twitter lang kami. Ay, nababasa ko yan! Yung mga Nababasa ko yan! Yung mga mga tawag-tawagan namin ng mahal-mahal. Doon nag-start. Doon nag-started. Shit! Baka magkaroon na love story dito, Sorry na agad. Pero yung sabi niya na sasali daw siya ng Dudra Kels. Sabi ko, go! Pagpatuloy mo yan. Kung gusto mo maging drag queen, ayan. So, experience na, ito yung first experience na, hindi mo malilimutan throughout your life. Ganun. And, with the help of Gagita, na nilapitan ako ng Gagita as invite ako sa wala akong dalawang isip na, yes, I will help. Kasi gusto ko yan, isa din yan sa advocacy to help the new aspired drag queens na gustong experience ang drag world. So, ayun na. Happy ako. Then after, ayun, happy din ako and thankful ako sa iyo dahil in-invite mo ako sa yung bonggang cup contest, di ba, na Mudra Kels. I love you so much. In fairness, ang dami niyang sinabi, no? Parang sa isang buong paragraph lang, nasagot na niya yung mga katanungan sa isip ko, Day. Nakakaloka ka, pero grabe, nakakatuwa yung mga yung mga sinabi mo at ang dami naming napulot na mga aral mula sa iyo. Grabe, kahit, alam mo, tama talaga yung step, drag godmother. Yeah. Oo, kasi parang kang siga, dami mong alam. Dalangin mo sa may kapal. Parang lang kami ni silhouette.
Parang ano na eh, parang silhouette, Lady Morgana, God. Moises, Moises, Silhouette, Morgana, tapos Mary Magdalena. Pero anyway, kausapin naman natin si Drag Daughter mo. Kasi parang very interesting yung mga interactions niyo dati sa Twitter. Kaya let's dig deeper into that. Anong pangalan mo? At of course, what do you do? I'm Paolo, and I'm currently an IT professional. IT Layo, professional. diba? Geeky stuff. What made you decide to join Mudra Kels and of course, have the drag makeover? Nung college kasi, theater actor ako. Tapos, nung na-focus na sa work, so natigil. So, I'm also doing freelance acting, and I also want to do drag. And nagkaroon ng chance, and ito nga, si Ninang Morgana. Ninang Morgana. Ninang Morgana. Na nag-start sa mahal-mahal sa Twitter. Yes. So, nagtuloy-tuloy na sabi ko sa kanya, gusto kong sumali. Tapos nagulat nga ako, umuo siya. Na sabi, gusto din, tutulungan kita. Oh, syempre, para saan pa lang pag-miss ko geniality niya kung di siya o sa'yo, di ba? Nakakahiya naman. Oo. Machismis pa ako dahil pag hindi ako tumulong. Ay, hindi na ako genial. Ano lang yan, isang screenshot lang yan. Oh my God. Anyway, ano yung mga gustong matutunan sa experience na to? Well, yung elements of drag, yung outfit, yung makeup, proper makeup, because I'm one of those people na, alam mo, nagme-makeup lang sa bedroom, picture lang, ganyan. Pero this will be the first time that people would be seeing me and we will be filming this and I will be performing in full drag. So, yun yung gusto ko matutunan talaga. Perfect. Pero eto, kasi diba, you're going to have your drag makeover. Meron ka bang hinahanap sa sarili mo or meron ka bang gustong i-discover sa sarili mo? Kaya ka sumali sa Mudra kasi at magkaroon ng drag makeover. Iyakan tayo dito eh! Sige na, umiyak ka na. Para sa ratings, umiyak ka. More of rediscovering myself. As we all know that pandemic really hit us hard. Correct. Rediscovering my passion in performing arts because it was lost, especially earlier this year that I had my romantic breakup, and I think this will be my big stepping stone in discovering my passion again. Aww. Lighting up that fire again. I'm looking forward for your performance. Morgana, tapusin mo na ang kanyang makeover at excited ako makita ang laban mamaya. Always remember, make your Mudra Kels proud. Okay? Of course. O siya, tapusin ka na ba, ma'am? Sige na, mag-vacuum ka na. Sige, asama ko diri, ma'am. Dito, basta ka diri, ma'am? Tapos pakilipat yung swimming pool sa 3rd floor. Sige, ma'am, sa 3rd floor na lang. Sige, go. Alam nyo na to, di ba? Music intensifies. Come on! Sinong mama nyo? Oh, ba't dyan pa rin kayo? Kakasawa na, F7 na tayo? Hindi pa rin kabisado? Bush! Susunod! 1, 2, 3, books! 1, 2, 3, go! Handa na ba kayo? Sa isang lip-sync jumbagan. Teka lang! Sige. Nailaban nyo na yung mga gusto nyo mailaban. Teka lang. Mag-minutes of the meeting muna ako sa sekretary ko. Winnie the Who! Winnie the You!